alam na natin kung ano yung mga processes, ano yung mga procedures, ano yung mga ginagawa natin sa field, maging sa office, regarding with this CMCS. Nandito tayo para i-strengthen or magbigay ng mas malawak na pag-intindi sa kung ano nga ba yung dapat nating idagdag dun sa kung ano yung meron tayong basic na kaalaman o knowledge. Okay. Hopefully, in this seminar training workshop, kahit na online tayo, so nagkaroon pa rin tayo ng way para magkaroon nga ng ganitong activity. Hopefully, so matuto tayo ng ibang mga bagay-bagay na hindi pa natin natatouch or hindi pa natin nadadaanan. At kung nadaanan naman natin, maaaring nakalimutan na. So parang refresher lang yung gagawin natin. So hindi lang naman paribasay ako yung resource person, ako yung nagtuturo at kayo yung nakakaintindi o kayo yung natututo. So give and take din po yun. So ibig sabihin, ako rin sa side ko, natututo din. So may mga part din, may mga instances na ganito rin pala, may mga experience kayo na nai-share na pwede din palang makatulong sa atin, sa bawat isa. So hindi lang po sa akin. So lahat po ay patuloy ang improvement natin. So yung knowledge ng, yung pag-gain natin ng knowledge, ng experience, so lahat po yan ay base na rin sa karanasan natin at yung pagpapalitan natin ng mga idea, no, ng mga kaalaman. So yung pag-share natin, yung hindi natin pinagdadamot yung kaalaman natin, nakatulong tayo sa iba, same way, mas na-improve natin yung ating mga sarili. Sana makapagbigay tayo ng magandang mga bagay na pwede niyong baunin sa pag-carry niyo ng inyong mga responsibilities sa inyong respective ng mga opisina. Okay po? Meron tayong test. So, sa start pa lang, may test na. Okay? Ito naman ay mahalaga para maintindihan natin ano ba yung ginagawa natin. So, gaano ba kahalaga yung position mo? Ikaw bilang isang engineer or isang supervisor ng isang project, gaano ka ba kahalaga? Gaano ba kahalaga yung decision-making skill natin? So, dapat maintindihan natin na bawat isa sa atin, mayroon tayong function na hindi po pwedeng mawala sa isang organization. Diba? So, tayo ay may hahalintulad sa isang piraso ng tingting. Pag mag-isa ka, wala kang function. Kahit anong gawin mo, hindi mo po pwedeng matanggal ang isang dumi kung nag-iisa ka. Pero kung pagsama-samahin natin yung bawat isang tingting, so bawat isa sa atin, anong mabubuo natin? Yung isang walis. So makikita natin may importance pala. So lahat tayo may kanya-kanyang function na mahalaga. So, kung ano yung duty natin, kung ano yung responsibility natin, so yun yung dapat natin gampanan ng maayos. So sa huli, pag malaki yung ginawa mong contribution para sa organization, malaki yung improvement na mangyayari sa kabuuan. So yung tulong natin ng bawat isa sa atin, mahalaga po yun. So hindi lang sa sarili natin, kundi para sa pamilya natin at para sa lipunan. So ganun po kahalaga tayo. Okay? Ngayon, balikan natin sinasabi kong test. So para maging aware lang tayo, sinasabi ko kanina na sino ka ba? Gano'n ka ba kahalaga? At gano'n kahalaga yung decision mo? Ito po ay isang simple mathematical expression na lagi kong ginagamit sa aking mga trainings sa tulad nito. So simple lang siya, pero mayroong impact sa atin ito. Okay? So tingnan natin, bigyan natin attention yung sinasabi kong test na ito. Okay po? So number one, yeah. Two, three, four, di ba? Madali lang. So alam natin yung sagot dito hanggang doon sa last. Okay, sagutin natin mabilis yan. So sa base sa nakita natin, so, napakasimple ng ginawa natin. So pwede natin sabihin na yung 9 times 1, isang problema yan na sinusolve natin. So may sagot, di ba? Lahat naman ng problema may solusyon. 9 times 2, so isang example din ng problema. So kailangan mo rin sagutin, so may solusyon. 9 times 3, may problema, sasagutin mo rin may solusyon. So hanggang 9 times 10. So ibig sabihin, lahat ng problema natin may sagot. So ang paraan lang or yung pag-intindi lang sa problema ang kailangan natin alamin kung paano natin mabibigyan ng tamang sagot yung tanong. Okay? So dapat alam natin tama rin yung tanong para tama yung sagot. Okay po? So ganun lang po kabilis yung pag-intindi ng isang problema.
So, pag may problema, kailangan mong sagutin. So, yun po ang dapat nating itindihan. So, okay po. So, naintindihan po natin kung gaano ka hirap yung mag-isip ng isang problema tapos sasagutin natin. At minsan, minsan sabi nga, pag walang sagot, ay huwag mo na intindihin yung problema. Pero tayo bilang mga engineers, bilang mga supervising personnel, bilang isang nasa management level, kailangan natin sagutin, bigyan ng solution yung isang problema. So, okay po. So, nakita natin ito yung simple mathematical equation. Okay? Ngayon, ang tanong, so lahat ba ng sagot tama? So, nakita po mo natin? Sa bilis natin sumagot kanina, ano po yung napansin natin dito? Okay, number 1, tama. Number 2, 3, 4. So, nakita natin? 5 hanggang sa 10. So, kung nakita natin, kung hindi tayo naging meticuloso sa ginagawa natin, pwede mong ma-miss yung isang bagay. Okay lang yan, maliit lang yan eh. So, isipin mo, maliit lang na bagay, pero may malaking impact pala sa'yo. Sa personalidad mo, sa pagiging leader mo, or sa pagiging part mo ng isang organization. So, gusto kong bigyan ng emphasis dito yung kahalagahan ng desisyon natin. O pwede kang magkamali. Pero, kung napansin nyo kanina, maaaring nag-iisip ng iba sa inyo, eh, parang mali yung 9 times 5. So, ilang siya dapat? Huh? Diba? So, isipin nyo, ay mali yung yung 9 times 5. So, inisip natin, may mali. So, ibig sabihin, naging observant agad tayo. So, nakita natin yung isang maliit na bagay. Pero, dapat hindi natin palagpasin dapat yan. Kasi, sinasabi nga, tayo sa, kung ano, nasaan tayo ngayon, so, kailangan makita natin yung mga pagkakamali. O, titingnan natin, may isang equation na mali. Diba? Iba yung sagot. So, kung napansin natin yan, sa kadalasan, ganun din yung nangyayari sa actual. So, bakit? Out of 10, mayroong isang mali. Pero yung 9 na tama, napapansin ba? Nakikita ba yung 9 na tama? Nag-agree ba kayo na yung 9 na tama ay hindi nakikita yan? Ang nakikita ay ano? Yung isang pagkakamali. Yung isang mali na yan na nagawa natin sa trabaho natin. So, maaaring yan ang mag-trigger na magkaroon tayo ng problema sa trabaho. So, kaya nga natin hin-highlight yan kasi part yan ng dapat maging part ng sistema natin. Pilitin natin na maiwasan yung pagkakamali. Kung magkaroon man, agaran magkaroon tayo ng solusyon. Kasi ang unang nakikita sa atin ay yung isang mali. Hindi makikita yung 9 na tama na ginawa mo. So, kaya natin naisingit yung part na ito. So, same goes, kaya tayo nag-aaral ng mayroon tayong mga training na tulad nito is para madagdagan yung ating kaalaman. So, pag ginamit natin kung ano man yung experience natin ng nakaraan plus yung mga dagdag na kaalaman kahapon at yung ngayon, sana maiwasan natin yung pagkakamali although hindi tayo perfecto. Pero sana malaking bagay para mas ma-improve natin yung ating mga sarili. So, especially tayo ng mga technical na mga tao. Ito kasi sinasabi kasi kung ano yung nakikita sa atin, yun tayo. So, yung isang pagkakamali na makikita sa atin, yun yung pagkakakilala sa atin ng mga tao. Bakit? Reflection po natin ito. So, magre-reflect sa atin yung pagkakamali na yun. O pwede na ito yung magkaroon ng impact sa atin, sa buhay natin. Personally or professionally. So again, sabi ko nga, maging meticuloso tayo kung ano yung mga ginagawa natin. Isang maliit na pagkakamali, lalo na dun sa pag-supervise natin ng project. So ma-impact po sa atin yan. Biro mo bagong gawa yung kalsada, tapos nakikita ng mga taong dumadaan. Giba-giba na. Maraming cracks, maraming scaling, maraming mga damage. Nakita ng mga dumadaan yan. So, anong impact sa atin? Sino po ba yung engineer dyan? Ay, kung kilala kayo, sabihin, anong impression sa atin ng mga tao? Diba? So, mahinang magpagawa yung engineer na yan. Yung nagsusupervise yan, hindi marunong. Diba? So, mahirap na ganun yung maging impact sa atin, yung pagkakilala sa atin. Sabi ko nga, kung ano yung project natin na natatapos, parang medal natin yan eh, trophy natin. So, ibig sabihin, yun yung reflection ng pagkatao natin yun. So, dapat makita natin na maging maayos dapat. So,
Isang problema kasi, halimbawa sa supervision, hindi natin nakikita kung anong ginagawa ng mga contractors natin. At the end of the day, sino po ba yung sasalo ng mga problema? Tayo din yun. Babalik po sa atin yun. Kaya yung proper na monitoring ng ating mga contractors, then yung mga methodology na ginagawa nila, yung step-by-step process ng construction na yan, dapat alam natin, dapat tama. Kasi kung hindi natin nakikita yan, sa huli, sa atin po babalik. After ng liability period ng contractor, sa atin na, di ba? Tayo na yung responsible dun sa kalsada o sa building, kung mayroong building, di ba? Sa atin mapupunta lahat yun. So sa atin puputok yung problema. Hindi mo na mahabol yung contractor na yan. Okay? So dapat sa simula pa lang, alam mo na kung paano mo i-address yung mga problema na maaaring makita natin, na maaaring ma-encounter natin. Transverse cracking, scaling, so minsan nakikita niyan yung talagang basag na yung kontrato. So yung mga ganun, dahil yung mga pag-prepare ng base, di ba? So pag masyado nating pinabayaan yung contractor natin, sa atin mapupunta yung problema. Okay po? So minsan nakikriticize tayo, nag-overreact naman tayo. So the best na dapat gawin daw ay to avoid yung ganung criticism na yan. So wala kang gagawin. Wala kang sasabihin. So, ibig sabihin, yun ang pinaka-the best na approach kung mayroon namang binabato sa'yo, kung may nakikita sa'yo. Then, i-improve mo na lang yung sarili mo. Okay? So, by learning, pagbabasa ng libro, so, pag-attend ng mga training na katulad nito, yun, may mga online, ano naman, may mga online training din na kinakandak. So, dapat patuloy din yung learning natin. So, sa huli, tayo ay patuloy pa rin na nag-aaral. Okay? So, part ng buhay natin yung kinikriticize tayo ng iba. Okay? So, wala tayong magagawa. Hindi naman lahat masasatisfy natin. Hindi lahat magiging okay yung tingin sa'yo. Okay? So, ganito lang. Ito yung wisdom na galing kay Aristotle. Okay? We'll be right back.